Hindi sa pagkain ha, hindi sa pagkain. Sige, tayo na po ay mag-umpisa sa gawain po ng Panginoon. Hallelujah, magkakapela muna tayo, no? Oo, sige. Ang kakantahin po natin, Todo Bigay. Okay. Okay. Wala nang hihigit pa sa ligayang nadarama ko, pagkat ang puso ko'y puno ng pag-ibig mo. Ikaw ang Diyos na buhay, Ikaw ang Diyos na buhay. Ang paburi ko sa'yo'y alay, wala tingin ka magpakailanman. Nasa piling niya, sama-samang higit ang pangalan ni Jesus, liwanag na'y naglilinig sa buhay ko. Tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus, liwanag na'y naglilinig sa buhay ko. Todo bigay ang papuri, todo bigay sama-sama, todo bigay walang tingin, todo bigay. Wala nang higit pa sa ligayang nadarama ko, pagkat ang puso ko'y puno ng pag-ibig mo. Ikaw ang Diyos na buhay, ang papuri ko sa'yo'y alay, wala tingin ka magpakailanman. Tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus, liwanag niya'y naglilinig sa buhay ko. Tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus, liwanag niya'y naglilinig sa buhay ko. Todo bigay ang papuri, todo bigay walang sama, todo bigay walang tingin, todo bigay, todo bigay ang papuri, todo bigay sama-sama, todo bigay walang tingin, todo bigay. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula noon at kailanman, pupurihin, sasambahin kita. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't sa'yo ko lang matatagpuan kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan, hindi mo ako iiwan magpakailanman. Ang buhay may kahulugan, sa piling mo'y may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko't isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba't
sa'yo ko lang matatagpuan? Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Hindi ba sa'yo ko lang matatagpuan? Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaligtasan at buhay na walang hanggan. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa umagang ito na ibinigay po ninyo sa amin upang gawin po namin ang aming obligasyon sa iyo, Panginoon. Hallelujah, ikaw po ang may taas sa umagang ito, Panginoon, at sa aming mga kasama, hindi po nakarating, O God. Ikaw po ang magbigay ng kalakasan sa kanila. Ingatan mo sila kung sila man, Panginoon, ay naglalakbay. Hallelujah, ikaw po ang magbigay ng kalakasan sa mga may sakit, Panginoon. Ganon din, O God, ang mga tao na hindi pa kumilala sa iyo. Pabayaan mo, O God, na darating ang araw at panahon na makilala ka nila, Panginoon Diyos. Salamat po at sa iyo namin itinitiwala ang gawain na ito. Sa pangalan ni Jesus, na aming sariling tagapagligtas. Amen. Hallelujah. Medyo rin kayo. Ay, todo bigay sa mo, yung text ko. Wala nang higit pa sa ligayang nadarama ko, pagkat ang puso ko'y puno ng pag-ibig mo. Ikaw ang Diyos na buhay, ang papuri ko sa'yo'y alay. Luwalhatiin ka magpakailanman. Tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus. Liwanag niya'y nagniningning sa buhay ko. Tayo na sa piling niya, sama-samang isigaw ang pangalan ni Jesus. Liwanag niya'y nagniningning sa buhay ko. Todo bigay ang papuri, todo bigay sama-sama, todo bigay luwalhatiin, todo bigay. Ayan, at magandang umaga po sa ating lahat. At sa darating po pala na Tuesday ay yun po ang ating worship, Bible study, kasi po wala po kami kay Sister Raquel sa Wednesday next week. May pupuntahan po kami, dalawa po kami. Sorry, remind mo kami pagkakuan. Ayaw po. Bibiyahe po kami kay Sister Raquel ng gabi po ng 16. Oo. Pupunta po kami sa baba. May pupuntahan lang po kami doon. Kaya Tuesday po, magkakaroon tayo ng Bible study kasi 17 po ay wala po kami rito. Dalawa lang po kami. Hindi po namin kasi pwedeng iiwan na wala po kami. Oo. Okay, so tayo na po ay dumako na sa salita ng Panginoon. Hallelujah. At nag-usap po kami kay Sister Gloria tungkol po sa practice po natin. At sabi po niya, i-schedule natin, sabi niya. Tapos yung hymn natin, kakausapin ko si Kuya Ever by Sunday na i-practice na po natin ito sa Tuesday, no? Kasi may laro sila sa Monday yata. Kasi nanalo sila sa chess. Wow. Kasama sila sa top 8 yata yun. Oo, kasi 16 sila nung nakaraang Monday, pero nahulog yata yung 8. Oo.
Okay, so dumako na po tayo sa salita ng Panginoon. Lahat ba ng panalangin ay sinasagot ng Diyos? Amen. Wala bang panalangin na hindi sinasagot ang Panginoon? Wala o meron? Yung sinasagot ka agad at saka yung hindi pa sinasagot ka agad. Halimbawa, nanalangin ako ngayon na magkakaroon ako ng bahay pero hindi niya ibinigay ito ng mahabang panahon. Yun po ang halimbawa. Kaya tinanong ko po kanina kung meron ba talaga panalangin na hindi po sinasagot kaagad ang Panginoon. Meron, di ba? Pero kadalasan kapag tayo ay manalangin sa Diyos at magtiwala o sumampalataya sa Kanyang mga salita, yung panalangin po natin o yung hinihingi po natin sa Kanya ay ibinibigay naman kaagad. Amen. Meron lang talaga yung mga panalangin po ng tao na hindi ibinibigay kaagad kasi may dahilan yun ng Panginoon. Di ba? May dahilan yun ng Diyos kung bakit hindi niya ibinibigay kaagad o hindi niya sinasagot kaagad yung panalangin mo sa Kanya. Pero hindi po yung dahilan upang lumayo ka sa Panginoon. Kailangan patibayin mo pa, patatagin mo pa, palakayin mo pa yung pananampalataya at pagtitiwala mo sa Kanya. Ang mga ibang tao kasi kapag nanalangin sila at hindi ibinigay kaagad o hindi sinagot kaagad, parang mawawalan na sila ng gana at pag-asa. Hindi po dapat yon. Lalo na kung ikaw ay kilala mo ang Panginoon. Amen? Tignan po natin kung ano po ang sinasabi ng Panginoon mula po sa aklat, hiniram ko ito, mula po sa aklat ng Lucas chapter 1, verse 11 hanggang 19. Pakibasa na lang po ate. Lucas chapter 1, verse 11 hanggang 19. Pabayaan po muna natin yung 20. Sabi po dito, at napakita sa kanya ang isang anghel ng Panginoon na nakatayo sa dakong kanan ng dambana ng kamangyan. Hallelujah. At nagulumihanan si Zacarias pagkakita niya sa kanya at dinatnan siya ng takot. Datapwat sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, Zacarias, sapagkat dininig ang daing mo at ang asawa mong si Elizabeth ay manganganak sa iyo ng isang anak na lalaki at tatawagin mo Juan ang kanyang pangalan. Magkakaroon ka ng ligaya at galak, at marami ang maliligaya sa pagkapanganak sa kanya, sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon, at siya'y hindi iinom ng alak ni matapang na inumin, at siya'y mapupuspos ng Espiritu Santo mula pa sa tiyan ng kanyang ina. 16. At marami sa mga anak ni Israel ay papagbabaliking loob niya sa Panginoon na kanilang Diyos. 17. At siya'y lalakad sa unahan ng kanyang mukha na may espiritu at kapangyarihan ni Eliya, upang papagbaliking loob ang mga puso ng mga ama sa mga anak, at ang mga suwai ay magsilakad sa karunungan ng mga matuwid upang ipaglaan ang Panginoon ng isang bayang nahahanda. 18. At sinabi ni Zacarias sa anghel, sa ano malalaman ko ito, sapagkat ako'y matanda na, at ang aking asawa ay may pataw ng maraming taon. 19. At pagsagot ng anghel ay sinabi sa kanya, ako'y si Gabriel, na nananayo sa harapan ng Diyos, at ako'y sinugo upang makipag-usap sa iyo at magdala sa iyo nitong mabubuting balita. Amen. Amen. Yung panalangin ba ni Zacarias, sinagot ba yun ng Panginoon? Sinagot. Amen? Pero sa verse 18, bakit siya nagtanong doon? O bakit siya nagsabi na sabi po niya roon, paano ba ako magkakaroon ng anak? Kasi matanda na ako, di ba? At matanda na rin ang aking asawa. Ganon din po si Sarah. Si Sarah, nagkaroon siya ng anak. Wala silang anak Nagkaroon siya ng anak dahil sa biyaya ng Panginoon. Pero si Sarah, tumawa siya. Amen? Tinawanan niya ang Panginoon at
napakabait po ang ating Diyos. Kasi yung panalangin ni Abraham, yung hinihingi nila na anak, talagang ibinigay yon ng Panginoon. Ganon din kay Zacarias. Ang tanong ngayon, bakit ka mananalangin kung hindi ka naman maniniwala sa Diyos? Ako, mga minamahal, matagal na humihingi kami ng bahay. Pero hanggang ngayon, hindi pa ibinibigay. Amen? Pero, naghihintay po kami. At naniniwala naman po kami na kami na ang susunod. Amen? Si Zacarias, magaling na tao ito eh. Mayaman po siya. Pero bakit siya nanalangin at hindi naman niya pinaniwalaan ang salita ng Panginoon? Nagbigay ang Diyos ang anghel upang ipahayag niya o sasabihin niya kay Zacarias na ang panalangin ni Zacarias ay sinagot na ng Panginoon. Amen. Pero hindi siya naniwala. Nagsabi siya ng ganon, nagtanong siya ng ganon. Ang tanong ngayon, pwede mo bang tanungin ang Panginoon? Kung ikaw, Ate Gareth, matanda ka, nakipag-asawa ka, at humingi ka ng anak sa Panginoon, ibinigay sa iyo ng Diyos yung panalangin mo, tatanungin mo pa ba ang Panginoon na paano ako magkakaroon ng anak kasi hindi na ako rinirigla? Pwede mo bang tanungin sa Diyos yon? Kasi alam mo naman mga minamahal, alam naman natin mga minamahal na kapag ang Diyos, walang imposible. Amen. Kahit hindi ka na rinirigla, Ate Gareth, kapag humingi ka sa Diyos ng anak, ibibigay yun ng Panginoon sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Gaya kay Abraham, ibinigay niya, sino ba yung anak na binigay dahil sa biyaya? Si Isaac. Ibinigay niya si Isaac sa pamamagitan ng biyaya. Kung babasahin po natin ang buhay ni Abraham, matanda na si Abraham eh. Ilang taon na ba yun? Si Sarah matanda na rin. Pero nagkaroon pa rin sila ng anak dahil nga sa biyaya ng Diyos. Nagsiping naman sila, di ba? Pero wala talaga. Wala talaga. Hanggang sa tumating ang panahon na si Sarah ay nagmenopause na yata yun eh. Wala na. Oo. Pero humingi sila ng anak sa Panginoon. Ibinigay. Pero si Sarah tumawa siya. Nagtanong siya, bakit ko, paano ba mangyayari? Kasi matanda na ako. Ganon din kay Zacarias, di ba? Hindi siya naniwala. Pero ang Panginoon na nagsasabi. Anghel ng Panginoon ang nagsasabi sa kanya na, yung panalangin mo, sinagot na ng Panginoon. Hallelujah. At sinabi ko po kanina, huwag ka na lang manalangin kung pagdudaan mo na lang salita ng Panginoon. Kailangan, mga minamahal, na kapag manalangin tayo sa Diyos, kailangan paniwalaan po natin. Ano po ang pangako ng Diyos? Kapag ikaw magtiwala o sumampalataya, ibibigay niya lahat, di ba? Gaya ng financial, mayaman ng Panginoon. Hindi man natin nakikita ang yaman ng Panginoon, pero mayaman siya. Marami siyang paraan. Wala siyang, hindi siya limitado, kundi unlimited siya. Yun ang sabi ng Panginoon eh, na may limitado sa tao, limitado ang paggalaw ng tao, pero ang Diyos hindi limitado. Hallelujah! Kaya dapat kapag manalangin tayo sa Diyos, humingi tayo sa Panginoon, kailangan nandun ang ating pagtitiwala, pananampalataya at pag-asa. Amen? Mayaman ang ating Panginoon, kaya ibinigay niya yung panalangin ni Zacarias. Pero si Zacarias, hindi siya naniwala. Yan ang problema sa mga ibang tao. Manalangin sila, pero kapag nandyan na, parang hindi na ang Panginoon nagbigay eh. Diba? Mawawalan sila ng gana. Hallelujah. Kaya dapat po, kapag manalangin tayo sa Diyos, paniwalaan po natin. Mangyayari at mangyayari. Kami, matagal na talaga. Noong 2018 pa, 2014, nanalangin na kami, magkaroon kami ng bahay dito sa Baguio. Pero hanggang ngayon, hindi pa niya ibinibigay. Pero, ang paniwala po namin, may paraan ng Panginoon kung bakit hindi pa niya ibinibigay. Hallelujah. Ang Panginoon kasi marami siyang dahilan.
Kaya kapag manalangin ka ngayon at hindi niya ibinigay ngayon, bukas tandaan mo, nandyan na ang pinanalangin mo sa Kanya. Amen. Sana po wag tayong maging katulad kay Zacarias. Nanalangin siya talaga, pero dumating na yung panalangin, nagpakita sa kanya ng anghel, pero nasa kanya pa rin ang pagdududa. Tignan po natin kung ano ang ginawa, kung ano ang sinabi ng anghel sa kanya. Sa verse 20, ito po ay isang babala sa mga tao na nananalangin pero may pagdududa. Verse 20 po. At narito, mapipi ka at hindi ka makapangungusap hanggang sa araw na mangyari ang mga bagay na ito. Sapagkat hindi ka sumampalataya sa aking mga salita na magaganap sa kanilang kapanahon. Amen. Babala po yun, no? Tandaan po natin na kapag nandyan na ang pinanalangin natin, ibinigay na ang Panginoon, kahit ibang bagay pa ang ibinigay ng Diyos kaysa pinanalangin mo, kailangan tanggapin mo na mayroong pagpapasalamat. Hindi gaya kay Zacarias, tignan po ninyo, napakinggan po ninyo, no? Na sinabi ng anghel, magiging pipi ka dahil hindi ka sumampalataya sa aking sinabi. Sino po ang nagsabi kaya sa anghel? Ang Diyos. Amen? Tama, ang Diyos. Hallelujah. Kanino po nanalangin si Zacarias? Sa Diyos. Amen? Pero hindi siya naniwala. Nandun na ang panalangin, nasagot na. Magkakaroon sila ng anak kay Elizabeth. Hallelujah. No, kagabi binabasa ko, hindi ko alam na si Elizabeth pala ang asawa niya. Oo. Hindi ko kasi binubuksan ng mga yan eh. Mahaba kasi. Saka yung Bible ko talagang nagre-retire na yata. Mamamatay kapag mahabang verse ang binubuksan ko. Talagang ganun po ang panalangin. Kailangan maniwala ka, sampalatayanan mo ang salita ng Panginoon. Kasi nangako naman ng Panginoon na anuman ang inihihingi, ipapanalangin mo, magtiwala ka, sasagutin niya ng Panginoon. Di ba sabi po doon sa Jeremiah 33 verse 3 na kapag manalangin ka sa akin, sasagutin kita. Di ba? Nandun 'yon. Kailangan wag tayong magduda na lumapit sa Panginoon. Amen? Manalangin ka, magkaroon ka ng bahay o sasakyan, at kung iba naman ang ibinigay ng Diyos, kasi kapag blind kasi, hindi ka pwedeng mag-drive eh. Kung opo. Basahin ko yung maganda eh. Opo. Jeremiah 33 verse 3, sabi po dito, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahirap na hindi mo nangalalaman. Amen? Amen. Hallelujah. Katulad ng mangyayari kay Zacarias. Opo. Kailangan po yun. Magtiwala ka para hindi tayo maging katulad kay Zacarias. Hindi siya talaga nakapagsalita. Sa verse 21, sige po, pakibasa po. 21. At hinihintay ng bayan si Zacarias at nanganggigilala sila sa kanyang pagluluwat sa loob ng templo. Sige po, sa 22 po. At nang lumabas siya, ay hindi siya makapagsalita sa kanila. Okay. At hininagap nila na siya'y nakakita ng isang pangitain sa templo at siya'y nagpatuloy ng pagkikipag-usap sa kanila sa pamamagitan ng mga hudyat at nananatiling pipi. Amen. Ano po ang ginamit ni Zacarias doon? Sinyas, di ba? Nagsasign na lang siya. Talagang pipi siya eh. Kasi yun ang sinabi ng anghel sa kanya. Kaya mahirap po na kapag tayo ay manalangin sa Diyos, wag na lang po tayong manalangin kung meron tayong pagdududa. Oo. Yun po ang totoo. Kasi mahirap na humingi ka ngayon. Tapos kapag nandyan na yung hiningi mo at hindi yun ang hiningi mo halimbawa bahay ang hiningi mo ngayon at ang ibibigay sa'yo ng Diyos bukas ay pera, tapos magsasabi ka, hindi naman ito ang pinanalangin ko, Panginoon, bahay ang gusto ko
pero bakit pera ang ibinigay mo? Huwag po nating sasabihin ng ganun, no? Para hindi tayo maparusahan, kasi mahirap na kapag ang Diyos ang nagbigay ng parusa. Alam po natin, mabait ang Panginoon. Nagagalit man siya pero sa mabuting paraan. Amen? Nagsasalita ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga anghel. Kaya ang nagsalita kay Zacarias, si Gabriel. Amen? Alam po natin, makapangyarihan po si Gabriel yun eh. Kasi yun ang anghel ng Panginoon. Isa sa mga anghel talaga na binigyan ng Diyos ng kapangyarihan. Hallelujah. Kaya dapat po kapag manalangin tayo sa Diyos, ay kung iba naman ang ibinigay, magpasalamat na lang tayo. Amen? At least nasagot ang ating panalangin. Hallelujah. Hindi tayo nagkintay ng matagal. Hallelujah. May mga tao kasi na mananalangin sila, pero kapag iba ang ibinigay, parang parang wala yung pagpapasalamat. Oo, yun ang mahirap sa mga ibang tao. Sana naman po wag tayong maging katulad si Zacarias. Mahirap po yun. Mahirap ang maging pipi. Gusto ba ninyo na magsasign na lang kayo? Gusto ba ninyo yun? Si Zacarias, limpyo po siya. Oo, nakapagsasalita siya noon. Pero dahil ganun ang kanyang ginawa, naparusahan siya. Amen? Kaya dapat po, humingi tayo sa Diyos ngayon. Paniwalaan po natin. Bukas ibibigay niya. Manalangin tayo, kailangan kung ano ang ibinigay ng Diyos sa atin bukas. Kahit hindi yun ang ipinanalangin natin, tanggapin na lang po natin at magpasalamat tayo sa Diyos. Amen? Si Zacarias, wala siyang pagpapasalamat. Kunestyonan pa niya ang Panginoon. Amen? Kaya dapat po hindi tayo maging katulad si Zacarias. Hallelujah. Hallelujah. Pero natupad ang panalangin ni Zacarias. Nagkaroon sila ng anak. Amen? Dahil sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Kaya dapat po manatili po tayo na matatag at sampalatayanan po natin kung ano ang sinasabi ng salita ng Diyos. Bless your name, O God. Pinilo ko ito na verse dahil nabasa ko kagabi. Bagay ito sa amin. Kasi lahat kami ng mga blind na nagmamasahe, mga ibang blind ay nawawalan sila ng pag-asa. Dahil minsan po ay merong nasisiro. Sa ayaw man namin ang gusto, talagang merong ganon. Hallelujah. Pero kapag ginawa mo naman, laging sinasabi ni Pastor, di ba? Na kapag gagawin mo ang best mo o yung the best na pagtatrabaho mo, balik-balikan ka nila. Amen? Tandaan po natin yan. Hallelujah. Ganun po ang nangyayari sa akin ngayon. Masiro lang ako minsan lang. Pero pagdating sa ibang araw, nakakarami. Oo. Nasa akin kasi yung salita na ang Diyos kapag ang gumalaw, ibinibigay lahat. Amen. Kaya dapat po magtiwala lang po tayo sa Diyos. Hallelujah. Sige po, umawit po tayo ng isang malumanay na awitin. Bless your name, O God. Hallelujah. Ako'y nagtitiwala sa iyo, sangkasan ko'y nanggagaling sa iyo. Ako'y nagtitiwala sa iyo, salita mo ang tanging sandigan ko. Ako'y nagtitiwala sa iyo, salitasan ko'y nanggagaling sa iyo. Ako'y nagtitiwala sa iyo, salita mo ang tanging sandigan ko. At kahit ano mang panahon
Mabigat man ang maging sitwasyon, ikaw lamang ang sandigan, Panginoong Jesus. At kahit anumang panahon, mabigat man ang maging sitwasyon, ikaw lamang ang sandigan, Panginoong Jesus. Titiwala sa'yo, salakasan ko'y nanggagaling sa'yo. Ako'y nagtitiwala sa'yo, salita mo ang tanging sandigan ko. Hallelujah. Bless your name, O God. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Panginoon, salamat po sa mga salita na ibinigay po ninyo sa amin. Salamat po, Panginoon, dahil muli po pinaalalahanan mo kami na hindi kami maging katulad kay Zacarias, Panginoon. Sinagot mo ang kanyang panalangin na magkaroon sila ng anak, O God. Pero si Zacarias, Panginoon, kinestyonan kanya, Panginoong Diyos. Hallelujah, walang imposible sa iyo, Panginoon. Kahit matanda ang tao, hallelujah, pwede pa siyang magkaroon ng anak sa pamamagitan ng iyong biyaya, Panginoon. Salamat po, God, dahil muli ito ang ibinigay mo na aral sa amin at babala sa amin, Panginoon. At pabayaan mo, God, na kapag manalangin kami sa iyo, nandun ang pagtitiwala at pananampalataya, Panginoong Diyos. Hindi kami maging katulad kay Zacarias, Panginoon, dahil ayaw po namin na may tulad kami sa Kanya, yung nangyari sa Kanya, Panginoon, na naging pipi, O God, hindi siya nakapagsalita. Hallelujah, ayaw po namin ng ganun, Panginoon. Kaya pabayaan mo na kapag kami humingi sa iyo, nandun ang pananampalataya, O God. Hallelujah, salamat po sa mga biyaya na binibigay po ninyo sa amin, araw-araw, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, araw-araw, O God, binibigyan mo kami ng maraming blessing, Panginoon. Sa umagang ito, Panginoon, dinideclare po namin, ikaw po ang magbigay ng kalakasan, kagalingan sa mga may sakit, Panginoon. Sa tatlong anak ni Pastor Ever, Panginoong Diyos, Lord God, ikaw po ang Diyos ng kagalingan, ikaw po ang Diyos na buhay at hindi nagmamaliw, Panginoon. Kaya sa umagang ito, itinataas po namin sila na yung kamay, Panginoon, iabot mo sa kanila, O God. Salamat po, Panginoon, at ganun din sa building na ito. Sa araw na ito, Panginoon, mapupuni ito ng maraming client, O God. Hallelujah, naniniwala po kami na sa araw na ito, Panginoon, makarami kami ng mamasahi, Panginoong Diyos. Ganun din, O God, ang mga negosyante na kasama po namin ngayon. Hallelujah, marami silang maalok na customer, Panginoon, upang maraming bumili, O God, sa kanilang mga paminda, Panginoon Diyos. Salamat po at bigyan mo pa sila ng talino, O God, upang maging mas maganda pa ang kanilang pagluluto, Panginoon. Salamat po at sa aming nalalapit na anniversary, Panginoon, pinasasalamatan ka namin, O God, dahil sa biyaya na ibinigay mo sa amin sa 4 na taon, Panginoon. Salamat po hanggang sa susunod, Panginoon, kasama ka namin muli, O God. Salamat, Panginoon. Hallelujah, ikaw po may taas sa araw na ito. Sa iyong papuri, in Jesus' name. Amen. Ang PS dito pala ay 16 years. 16 years ano?